أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. Ya Allah, saksikan Engkau yang memakin kami semangat dakwah Islam, yang memakin kami penanawag yang suiman. Ya kaysa kunulungan natukong sa Rasulullah na niya taling umatubo mga Quraysh. Tigil na ya Muhammad na iman to na biya kisungang mga Quraysh. Bagino ba kagyang ko ta mga Quraysh na miya malapugit siran sa mama miya kawararo. Ako kapag gusto ko lagi tanong. Miya malapugit siran sa mama miya kaungaungan. Ako kapag gusto ko lagi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilayin tanong sa tubong ano Allah. Ilayin tanong ang tunay bunta lang kung sa panabang wallah. Sigulang mo anong mapapalatayaw. Ayin na mo masuko sa Rasulullah. Na ayaw niya kaunuton na duwa kataw. Ayaw niya kaunuton na pagay niya kaunuton na sukaruman niya na Khadija rin yan biblaga sa Rasul. Tumatampar sa kanan. Naya tumatampar sa diwang na su Abu Bakr As-Siddiq. Nagwa sira na makatutundo ko Rasulullah. Nagyang ko tama matiya malbuga na moro mama gumawang na mamagu isa ko mga datusi sa Siyam. Natige na pakilay niyo rakang gaga ng kana Muhammad. Nasunin so kaya pa kaumo Rasulullah na tiyabangan wa Allah. Napitulong yan abas kay Muhammad. Natige na uway. Naniyakaw ako sunod niya nga niya pa kautik sa Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Ini kama malagyan din sa Rasulullah. Uli pupulitaan yan sa Nabi. Naniyakaw untod sa Rasul, naniyang ko ta sa Khadija, naniyakaw panalamatad ko Allah, kaayip ko lagihan, natigin na umubod ka radyo lautin sa Rasul. Nagyang ko ta, agap ako untod sa Rasulullah, naniyakaw mayroong bed, naniyang ko ta rato. Tinabas kayo din yan dito na Nabi. Natigin na uway. Natigin na katawan, kasulangon din yan dito na Nabi na at nagkimonya na mo din sa tiyan. Ginaan ko na ikububayan kakuklas siya mga modizat. Jadi mana kacir ka pakambitya rin na dantaro ba ay manan yan na di makasugot ang tumangalin ba na uliyang gusto at tawa mga impuruan. Katawan ka, albas ka turuan niya na Nabi na at na modizat yan, natingin na uway, natingin na gumawa kayo man to sa modizat, natingin na ang tunay ikububayan ka kung mga modizat. Anak dia lirikiran sa mu'jizat tasing magagaw Nabi ka at kabatali sa Nabi tanong. Tigil na piling kayo matuswalungan. Tigil na uway. Natigil na uustuan Nabi ka na yung kanana alungan ni Mantua tugasar sa kutawaran sa kutalungan. Mga tapan ko palaw na mapakasunod ko ang gagaan. Ano ipugo kaya at sa dunia na di makapugas walungan. Ikur ko kaya na sa dunia na din na niya parang tula istorya ba sa alungan naman niya kanggagan. Napakanggagan ang kasumunod sa alungan. Na makanggagan sumunod na andun ni kasunipian na kaya gagawin ang sa dunia. Napakambuot ang kasulan. Anay kagus manutamar ko. Na makambuot tula na matagos sa kautu na taluin ka. Naupak ang kasulan. Anay sak manutamar ko. Na maupak kasulan na susabalaw na sa kawanan. Na susabalaw na sa diwang. Napakasip yang kamu, napakasunod ang kawan, napakaumangap ng salungan. Nanigil ka na sumangkur ay sa tira na pumli na nang kumapiapang ni. Benar-benar ka dun. Inom na na namang gula-ula ang kaya Muhammad at tao sa Indonesia ikakustod na kaya maratiyakan nila. Makatitipan nila din sa nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Din mong gula-ula ko niyaw na gusto niya ulit. So nabitano na po pumangat ko dun sa mga tingyan tagapakan do marakal yan. Miya ko masu Jibril alaihi salam katakinubaso niya maratiyan na disirang pakiublago Allah sa mga malaikat. At man ang mga malaikat imantos yan niya kadakdak la dito nukilay. O pamapulo wa suraran na di pa katana sa kadakliran. Dito na silang bilkilay. Ayaw may lang tanusiran. Naman ito na doon na kami na sa kabuning puso mundo alaw na tasaran na pala po kaya. Doon na kami na siya may lang tanusiran. Sa kataw malaikat may kakantawa na nanapalay ko mga alaw na bangsatan. Kanya kaligatan.
Agi mo ito na, sangkot oras, naniya ka umaso Jibril na tiyo na ya Rasulullah. Pero ang kakiran na ubay ng muli po na tiyan na punabangan ka, Allah ka di ka ninipundura yun. Di ka na nasa ginawang ka. Di na upang makumanggulaw la para tiya ka din. Natigil na uwain niya gurang-rang sirang ka pura tiya sirang kulku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katigo Jibril ya Rasulullah, dato kasang kanan ang palawa may ito. At betul sa Jabal Abi Khubay na makadapo kaon na sumbo yung asason na napang niya nga ko Allah kasang sa pungin kaon na turimaan dino Allah. Namisumbo yung Rasulullah. Puri ano kaya po pasaday lang sa pura tiya siran na puno ito magnar. Nakagya makasumbo yung asason na inalapian din sa Allah na niya mga nidong ko Allah subhanahu wa ta'ala sa tabang nakagin na makapasad mga ni Rasulullah na inituro yan sa alungan na malungkot sa dinapagpulog yung gutalaw nagkagagawin ang surun niya ay akagagawin ang surun niya na niyalak sinan mo nagyang kutu adap man mati na niya kaumasulan na niyang alawtuin sa kautuin na tiyaluan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagiyamang kauma ko nabi sa kudarat Allah na inukakyan sulan nakagiyamaw pakyan na piyakasunod yung busang kutuwa abun talian na niya kagilaw pansulan asyadu an la ilaha illallah wa asyadu anna Muhammadan Rasulullah nakagiyamang kasaksi tamatana dahil simba na rawar ko Allah Abu Muhammad na Abu Allah subhanahu wa ta'ala ulit po sa mga Rasul Abu sa mga Nabi nagyang ko ta kumya sa ibu kakadnan yan na initurok man Rasul na niya dasang ko ta kakadnan yan na niya kaw masualungan sang ko kakadnan yan ang mga resiwa umakurais na mitutar kakalsirang ko kadakatigilanan na niya ilayin ka din sa salumang kay Muhammad la ilaha illallah ang puso mga tao mga dapat si puso tigilan na ngailain ka so salumang kau Muhammad sa dumanari sa dinibimi mitukawa o dinibimi playok na pala niya bukawa kay Jenga badak na ikikidin yan uwin nagyang puso dato na makatutulong din nakatutulong ay inupan ka dato sa dato kamalang kasi ka paninikira na niya tikirin nagyutunak na uto ba kasandagan ano ito ba kasilumang ka? Ano ito ba yamanan niya na magal ko kay Iblis na gumagal ko ka Satan? Na makatutulong din. Nagyong kutaw man isa kumakurais na tugiruan na rin. Ito kayo ito po na may suwa-suwa kauntan. Ang tunay pitirwa na ito. Ay pitirwa yung kota na ito na tingin na ya Muhammad. Kau tuloy niya po nabitwi sa ya Rasulullah. Dapat parang kaya tawag ito. Ya Muhammad. Bulat niya ang kuskad. Asar. Kamaan to kasumating pikiran. La ya'lamuhu illallah. Dama tao ko mapipikirot warwar ko. Allah. Din na magdaw ka warwar ko. Berarti ako kaya Muhammad asara marapapik magtiro ka lang sa mapipikiran. La hawla wala quwwata illa billah. Tari makanto ko mapipikiro manisa. Sangko tawras na mitutar kakagal kalapa sumakulay sa tira na tumuan na nasisumiyaw na. Makianan. Ino niya ang panakidimaan to kadikaw para tiya, kita meron para tiya. Niya kaumapman sa Jibril, ilatiya na ya Rasulullah. Asar kaya rin budiki para tiya, naturo ang kakirana, kaungkutang kadlo Allah. Tingin na upama kumaan to kakang sa matintikir, kanang para tiya ka no, natingin niya gulang-rang silang manatingin na lang ang kabin para tiya. Pagyamar gulo to, kapiyang yan to kiyan, magkita ka gumila na naman to. Kau to sukar gulo to. Tingin na isa ka to, mama. Bumagana ta kaasi ko darpa kaasi ko ingad ka. Nagagana tan kaswalain ka na wida kalkaon. Yung ko tawida kalang ko ta sa kataw man apia lang una tamo kiyang kudunya na ni pamasanyan no sa Ramada. Nauna kada to yang kudunya na ni pamasanyan no na sa Ramada ang tawida kalyan. Agagana tan ka ko lain ka wata ka bugura ga kupu dayaan ka. Takata tayate an ka kulang wata ka. Ayang kawan matitindi sa daunan yan na maramir ka. Gaganatan ka ada buong bola matanya. Nagap na buong bola aliman yan. Nagap ng bola aayin yan. La hawla wa la quwwata illa billah. Ilahin ito pukutan wallah. Ilahin ito mga nabi niyan, ang ito mga rasul na pukutan yan. Mu'jizat ito Rasulullah.
Yang ko tato mininding su sa katama manag yang ko tagyan pananyan su Rasulullah at tigina asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ni muslim sang kutawaran at tigina duduna basi makagagarwar ko tituduna umupan Allah. Iman ko at tigyan na pakalangkapnak na pirami ako sa Allah gusto Muhammad na sugu Allah. Nakiaga para naman ako rin sa tigil na kuya mis kabula di kaun kurate ako mata na din na mga salumang kaya na tigil din kurate ako ng Muhammad. Ilayin tanok mani ang tunay niya suwa mo ta mga kaway nito kanilang sa parateran. Doon silang mabimber kung mga usikira ng mga aptiran. Padak naman ang taway siya kapag parateran ang kulang-kulayok yan. Ilayin niya sa Abu Talib. Takot akaputay niya ang panayapan niya kauyag ko Rasul. Ayaw pa naman ka. Amya kang bobota ko riyan kaya patayo amayan ang siya madatuyan. Nakagid na po tayo na si Rasulullah. Kabit na kaswasyado la ilaha illallah. Na inanong kisibutan na niya makaw masumakurais. Na tinubang ka sabutin ka kinalong ka Muhammad na kaganatan ka so binigyan na takata ng mga lastanong. Nataman sa niya tayo sa Abu Talib na ganyan din may sabot sa la ilaha illallah. Inong-ino ba ka sa layok iyo? Amapiya? Inong-ino ba ka sa layok iyo amapiya? So di gano'n yan matembang si kugal ba ka sa itan? Natanggo tawad. Na sa mga layok ang kuta sa katamama dato si Sasam na doon na piratiyan niyang giran. Doon niyang giran pakabalamba na so kapiratiyan niyan ko Allah. Napupungol si iniran doon na tila din piratiyan ko sa Allah gusto Muhammad na suguyan. Agiyad na makapaganadunong ko na bisa na matiki sa Makkah. Naniasuayan din sa kalimatong tauhid. Nagyang ko tatihin na ya Rasulullah na hindi niya ako kasama kabaling ako ko yung inakaan na ipagkadali akon sa mga pamilya ko na ipagkadali akon sa wata ako nagugunatan akon. Nagwipunulo na kan rosa na ito niya suwa akon raka-Islam na hindi din nandun na bitano sa makabaling si ko yung diyan kami panulo niyan sa agaman yan. Nagwayaman na niya na minulo niyan ko mga pamilya niyan. Ilayin tanuso, tabang wala ko mga tawa mga lay palataya. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tatasigo Allah tatitun na sa kamaran yan sa paratiyan yan rakan. Itudun na po tadaman yan sa paratiyan yan rakan. Nabigan sa pramiso Allah sa makaw masawida ka na dahil surungan, na dahil pagandudan, na dahil yamanan niya nagsilikan sa kawan na nagusadiyan, na dahil magpakatabang raka, pwede ginawang kanadigan yan katabangan, nagtubang ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ninyo na ito, ito bagay pirmiyo kung mga tao, at pitpit na dengan nilan sa parateran ko Allah, niratetiran ko Allah sa tito parateran. Ay pa na ako ka-seminar na, tito ka-seminar, kenapa matakabas ako dan tumitikul kami dito. Lagi ito. Ay mana niya nagtikul niratetiran sila, ya Allah na, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yun dito niratetiran ko Allah. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Yan ang intindon niya natin ako Allah. Ya Allah nasusimba kurka. Ya Allah nasukaw yawiyakan. Gusto ka papatay akong nainibyakan rukat nanan. Ang sana nga maliwanag. Nagsagid yung kau. Yun tayo mapaparate dito ko Allah. Agyan na makaw masangkot tayo diyan. Nagyang kutuwa. Tinggal-tinggal yan din. Ang tayo makalkaon sa alay niya nuto. Nagyang kutuwa ay ang pagan na yung makalkaon. O kaya salaman niyang giran. Assalamualaikum. Miya suwayan ito ko na dito do. Nagyang kutuwa miyan gin susura watayan na niya katiro. Na ayan niya kalkaon na suwatayan. Ay gaganatan niya. Nagyang kutuwa na ang bulamatan niyan. Nadap na ang bulaliman niyan. Nadap na ang bulain niyan. Na ayan niyan kalkay ko pinto na yan niya kalkaon na suwatayan. La ilaha illallah. Ay karitang ko. Ang tunay niya, ni'ma ang tunay niya, limuang kaya niya ilayakan. At tiginahay amanat tarus kako kalilintas. Wa alayka salam. Tiginin pa naman tao sumala mga taknay. Nagyang ko tabing pitaray sirad. Ay karitang ko na panutuli akong. At tiginahay ama. Nasudong-suda matiya kaya puska na mitong taginapak ko. Napitong taginapak na niya kaumarak na kadwa Allah. Pitiro yan. Ahay, sa kataw buhuraga. Asara palatiyan ka la ilaha illallah. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Nabukat sunod na kau Allah. Bukat ta dubunyan baka sa komplit sa mga anggotang ka tuwa malibat ka. Baka sunod niyan baka sumbalamatang ka. Napakasunod niyan baka pansumbala kailain ka. Bala limang ka usog bala lain ka.
nasa mana na natingin, hey ama, na inisabuta kong la ilaha illallah, na niya ka daw ko at tingin, nagkiananak na matataguhin sa mga anggaw ko. Nagito tingin, ibiyat taling umakong ka, hey ama, na inburo na karkaso Islam. Tingin, hey garintan ko na ako gaganatan sa isa Magka. Ay ako gaganatan na niyag Islam ako. Nasa marutunat niya bang ano Allah sa mga tao, at ito sa mga nilang sa palatairan. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Tadi terkawai kalkiran su Allah. Malah tiada sirau satu para tiap Allah. Napakalidas sirau Allah Taala kupituman sama nawida kalamarkum. Ini ada dia kalidas sunang kota sakataw mama. Niada sumai ilainya nawida kalian awatayana kedilan yang kuiganian. Ayah mananya ada bela ini ada bela limannya ada bela matanian. Dan ya kaum mana sebab kukialimuhu Allah nagyang kutu ang yaumanian at yamur Allah Ta'ala tukapin taonian. Beliau katawi wisu ni mama kaum makano ko mga darpayo na sa mga wida kaliyo na dilungan wallah. Sebab kukian di rumah sa inyo sa dataraya galagak. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Mga tawa dia sayo na ginawairan. Mga tao ay mananian na hindi rumasaysiran sa nilang laktikang punuga. Sigur-sigura doon at sigur Allah. Apo makaslang na pagsilang sa malunag. InsyaAllah, nasa kanuto. At ibaya, mira sa asin, at yung bisa di mag-ibrado. Ayaw mag-ibrado rin na nagsuhawa. Nasa kanu at tumatar kanusi. Pero man yung managinoon niyo, makandi na marakaliyo. Makandi na marsumabulan niyo. Di buong kaya ka untuk yusiin na di na imaraw walang alang iparasya. At sa mana na naibir kanu Allah Ta'ala sa pirmiyo niyo. Ayasong patutunas so din so kilay niyang wataya na di tumatang ka sa panalabat ko Allah. Ya Allah! Ya Allah! Nadyang ko ta sa sabutan niyan dun so Allah sa panalabat niya nun. Hindi mo yan sa mga sumburo niyan na sige na pamili ka ko mga unta ko sa mga ala. Di ko sa mga unta na madakla unta malayro na lisitrak. Pamili ka ko mga unta ko sa 5 na unta. Rurahan niyo sa mga buwan. Dan sa maknan niya. Rurahan niyo sa mga muntia. Dan sa maknan niya. Rurahan niyo sa mga pira. Nasa rin sa maknan niya. Nagumangan liter. Ang mga pipiya ka literkan. Nagtigil na lahay na tuwan nila ang dami pagwita. Nagtigil na witan niyo ko Muhammad wa sama wa Abdullah. Si sa Magka. Nainuit nilang si sa Magka. Na sinunsukyan ko kayo ng mga tao sa Magka na tinbubuluan nila. Tingnan na natin yung pagwita. Nanti ko mga subo at si ko Muhammad wa tama mo Abdullah. Nanti na din patutuloy ng pagwita ko at tayo. Di patuloy ba pagwita ko pinakamiskin rin kaniya mag-ingat. Di patuloy ba pagwita ko rampisa watami. Di patuloy ba pagwita ko tao ay no kami niya kasutula kahapon na. Iman to na ganyo ang kaya. Nantigilan na ang mamatay kami na daw ko lang binunod ko Muhammad. Nagya pagitungan sa Muhammad. Iyon ay man to na nila makakuha na biyay. Nantigo Muhammad doon yan sa mga subod. Nantigilan na huwag nakuha na niya. Sige na hukum tanong. Tigilan na huwag hukum. Aba na mga dato siya sa lakaw kami. Nantigilan na isin tanong sa unta. Nasaktulo niya ng bugano. Nagisin bugano. Tigilan na ba na niya katurwa unta sa ipunsa kaya daw na tamaniman. Nantigilan na ino pa na makaturo katabang wala. Isin tanong sa unta. Tigilan na mapita. Mapitay ka isin unta. Kami ang pamikirin na mamang ni silang untunin nila. Nantigo Muhammad away. Mamang ni gano ko simba niyo. Mamang niya ko mambuko Allah. Nagayo gagawin na may amang ni silang simba nila na may anong malisiran dun sa mga ayam. Napupumang ni sila nun doon na makasumbugari mga wator. Pupumang ni sila nun doon na makasumbugari mga kayo. Pupumang ni sila nun doon na doon makasumbug. Ando man ay kapakasumbug wa piyaso. Sa timanatan ka, dumapo sa mga matay na ito na di niya nung kupuan niya nung magkabugo. Di po makanap. Di po makailay ang mga barahala. Di po makabugukaw, na di pa kakan, na di pa kainom, na di pa kabinasa, na di pa kaumpiya. Nakagin naman di po mga nila nun. Nanyapit naman mo, nagyang ko ito, amito talabok sila na sumamus na Rasulullah, na niya mga nikwa Allah. Nagyang ko ito at tingura sura, antay maguna. Tira na maguna kami. Nami amang ni sila ng utuan nila.
nakagya makapamang na sila natira na nariyon ta, naantay ko gansi. Nabi rin nagpulpas pasokon ta. Nataman sa diyo kung sila na mangingisin na sukmang isabadon. Nayak man niya ingisin na taman sa langon sila niya kaisir na dedeng. Pwede magpulpas pasok. Nakagyan na bukalan sila nun. Namiyas mo sila nun na kaya kailaliran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na min bismillah sulabitano. Bismillahi ala barakatillah. Na inisya niya na tingin na hay unta na anda bukan suawin awin ka. Nantigo mga unta artigo Muhammad bin Abdullah. Tigo Muhammadun Rasulullah. Niya kasuro sukunta sa kudarat Allah. Ipun sa kalim ko sa dunia na taman sa katong kita o nag-YouTube kung ka makapuro sukunta sa katuro ang manunsyo. Sinimbugan ko Muhammadun Rasulullah. Nasunod so kaya pakaturo yan na niya katalikod sa mga kuray sa malilingkod nila na baro kaniran. Ang makalilimpnong sa mga parasiran. Na iyang kotapiyong din no nabitano sa mga sahabat yan. Ada silang nabamadak ito maniran. Nakagya makanok silang sa lalana pakaumas silang kundar pa yan. Nagyang ko tayo nudasan yan sila na tinarikan o katakawi. Kapunganin ko Allah amit tapis sa palaway sa mga guluhan na gusto mga muntiya. Yan niyang ko Allah na minitapis sa mga palaw sa pagka. Din na niya kang gunang sila na. Ino ito mga day sunabitano ba nagagaw niyan? Ino mga day sunabitano. Bayad na pagkababayaan niyan nakaralagan sa mga miskin. Ino yan dapugan ko mga pobre. Ino yan na pananamuka na kasi hindi makapumang ni Saura Suto. La ilaha illallah. Kagyo pamakopya na namo kanuto na bitano na madaklap muslim ay abuhit muslim yan ang pantagro. Ay abuhit sudi ang Islam na anong katukidi. La ilaha illallah. Doktor ang agasong tanusin, nagyo man agasong tanusin, nagdit na bintik-bintik ko pusuyat bugin-bugin siya arwar ko dalas Allah. Di man intindu kalilimod. At tintod na sumasangkop sa rahasya ng manusia at tipikir niya na ba mga dulo na gumagamot niya at bugin-bugin. Ada na bugin-bugin sa naral ko kasasyat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dito, may tapon sa mga Muslim na kapakaya may bumbur sa mga tawak mo Muslim sila sa pantag mo sa mapag silang kumulo na gusto sila. Nasangkot ang oras na piyang luras wala mitapis sa palaw ko na nilitapi yung kambo. Ay biya sa butro, nagyang ko takatubong iwala. Umiyarat tiya ko Allah amin sulimbutawan ko Allah na sa wida kalian na pulungan Allah nilay nyo na sa katama madi naman sa wida kalian na basta piya ka mumasa amang gulaw na ko nabi ada pakagulaw ko mga pada manusia nagyuto na ayay kuturon na mu'jizat upun piya ka mumasa niyang gulaw-law sa katanong niya maratiyak sa mga sahabat itirud na mga sahabat ang gusto niyang orya mga umat rasul na basta niyang gulaw-law piya ka mga sadot pagkagagaw ng kaskabu piya kagagaw ng Allah na iputuron ng karamat siya tiyo ato na iputukot piya ka mga sabi ang gulaw-law ko mga nabi di sir ato na iputukot piya ka mga sabi ang gulaw-law ko mga mu'minin karamat ang tunay kong betul ko tiyak ka mamasa sudah ada di manggula-ula si kumaha munafikin anak ninyo katawan orang itong doon ay kung turun na istidrat ay mana ang kota istidrat na pagpakalumbukan sa gula madakal mamuha di siyang bayang at tigil na parin ay marako nagpakantok igira gusto ba yan? Nagpakagiraw tayo mga ilimsim ko yan, ay ginakuha na erba kanto-kantokan at pakalumpok nito sa gula sa tamang sa puta patay ng parilimar. Madak na di gula tiya ko Allah at taginap na niya tuman. Na inuto, na anya niya ko sa pakalumpok sa gula Allah at puta patay na sinuputa patay sa kalalalaman niya. Madak na di sumbayang ayan niya kalalay kakuha sa riski. Nasa kata di sumbayang at tingin ito na awin po akal. Na di na di sumbayang naniya ka labu-labu daw kung ka pumakapwala sa riski. Nakagay dito na istidrat. Pampagayin mo ito sa pakalumpukan sa gula. Kaso, tanaw, susi niya ni kapakanarakayan na gusto ka pakasurgayan at natuusod. Baka ka nagtunod doon. Tang doon ka ka tutungan na tanong. Layan tuusod sa pakasurgayan ka wallah. Di na, kung isa ng kurkano tutaruan niyo Tutaruan niyo. Nabakuran kung isa na, hindi pitaruan. Yan ako sa iya pakasurga mo Allah.
Upun sa kaanay giraad mading-mading gulaw na ana mapia. Ating ko nga ko Allah masasuat kaun su Allah na datar kaun dinu lalaga datar kaun dinu kaububan mata terang kaun hari na sa surga ko Allah. Namay ka na tingulaw lang kakambura bisa ko Allah na datar di kaun kataterangan na datar penuh bumukalan ka na datar penuh kaya gira-gira terang kaun na maruna di kaun di kanggal ka nasa ko tauras na karina sa surga ko Allah. Nah madaklah tawa ibarat na nainuma sa bidang nun baka lubos na siyip manapa talaka may pigirak o pa man ibigay ka yung nagdiriban na natiga na ulo mo sumangat na babiyak na ako nagsisuga masakit nasang tauras na karima sa paman na malukang makasangor ko surga na kalibin na akong bidaro ibigay ka yung tasupurno na Sama taurat na timurkan Allah sumisimurno, sumisimurno niya, sumisaktigira, sumiyawidu. Na masakit ka. Nakagya pa kaya sa surga na ako mutar. Nasang taurat na kali na sa pakasurga ka, upun ka masakit sumambara siya. Kali na sa pakasurga ka, upun ka niya kambis, may siyang kuto ang kalubog sa masya. Dataray, kaya kalubidang kau sa ginawang kanabang kau pusos sumakan. Agino, kuna mo nuswaswat ka ko Allah, siyempre yang nanti ka beli na iko dito yung tumangka namay ko puntay ka sa video nagwas niya mabubos na gawin na mabubukar sumata nasama na to na akarinang ka sa pakatugang kawan na igira ka na to ako lang unugal mo na matiyan na matatrang-trang kawan na malalubud na makalalubud ang kawan ayat manakar niya sa pakanarakaan Allah sa tao na upun ka lalubud ko manatagal ko na sumati agad ko na banyarong puso sumak na ginawa niya. Nakari na ka. Kenapa niya siguro bububos sa neraka? Huwag na ikhtiar ka o makasasangot sa neraka. Huwag makasasangot. Sama niya na niyato niyo rin na ginawa niyo, kayo mo kaya katulog. Hindi na mo pumilihan. Ginawa ko na ito ka mga day kalalabulisi kumatiya. Ito ka mga day matatarang galabulisi kumatiya. Nauway. Alhamdulillah kapag ka mga tao makasasangot sa surga. Ginawa ko ka mga day matatarang nasi kumarata. Huwag po naman kaya nagbubuli ka kung puso subak na ginawa ko na mangulaw ko panda malakas dito. Nasangot oras na sila makasasangot si kunara kadyahan na. Ina. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا Tadun sa taway kalkiran sa Allah. Tinibutahan sila ko Allah na mitali mo makiyan sa wida kaladun. Ada tariya sa kapanat nagtubangan sila ng Allah. Dan yun, Rumot karwa sampul. Ano yung may ilay sa katulong